First title, Concerto for Two Trumpets, soloist, Christian Lumanog David and Rusty Gilas. Kaya naman eh. Kaya iya po mga spot ng timan na itong kumata nakakatuloy. Ito wala mo bisa. Ano kay Babo? Centuria. Ito. Kung muna po Centuria. Sorry. Ayaw. Ito niya mo pimateng kalaban niya. Labis siya mo makabit. Once again, 148. Second set. First title, Centuria.
Next, concerto for two trumpets. Soloist Christian Lumanog David and Rusty Gilas. Deep way. Kayaknya bebek, padali apa? Ito po yung concerto for two trumpets. Last title, Queen in Concert. Basic.
Selo mo pa pepe na ka po. Meron kang lore mana, pero may makalive na. Anak.
Iwag kayo. Oh, Majorel. Hindi ko mabuk. Yan. Gwardiya mo kasi isa. Alam mo yung kapala. Gwardiya mo lang. Ganun ka lang kung galang tingin ang tawag. Ganyan mo, pwesto. Next one. Banjurin. Alam mo, mas kapag mga tao na magkasakit tumira. Ngayon tabi na mo, ang ginatang committee. Itong barangay tanong. Pwedeng usog. Lumeligo kong bagya. Nakikita ko na yung sa Busy kayo po gan. Committee. Pagkain tabi na ako. Korean na rin kita ang barangay tanong. Pakikaya namin po. Pakiyasas namin po. Ilan yung pundan. Kaya pwede ang pundan ba? Patapong bagya. O yun. Palibas talaga po. Yan. Ang istorbo. Yan po. Now, we go to second set for Band 31. To be conducted Professor Alan Velasco Sipul. O yan. Hanap na ako kumite. Title, The Universal Judgments, Kanilang Overture, composed by Camille Denartis.